Ano ba yan? Ayaw ipabukas ha? May pasilip na. Wasakin ko na lang, no? Ano kaya ang meron sa loob? Package natin. Wow! Look at that! So many stuffs inside. Stuff pala. Baka mamaya mabash tayo. Stuff pala. Look at us! Thank you! Ayan. So, isa-isahin natin ang laman. Raffaello Confiteria. Ito yung Ferrero! Ferrero siya. Oh, medyo deformed na siya, but still, chocolate pa rin yan. Ayan. Ayan natin dito. Nakakatawa. Wait lang, ilagay natin dito. Sabi, hindi na uso ang sexy, chubby is the new sexy. So, ayan guys. Pinapataba tayo. Meron akong Kinder Joy. At, not just that, there's more. There's more. Meron pa tayong a balanced diet is chocolate in both hands. So, meron akong 5 bars ng chocolate dito. Yan. So, bale, 2.5 chocolate bars sa both hands. Yan. Thank you! Puro chocolate na tayo. Another Kinder Joy. Tapos may note talaga every time na may chocolate. Ang cute ah. Parang jowa lang ah. Maggalawan nyo ah. A happy pills for happy hormones. Iba. Huli natin to. Ang daming chocolate! Chocolates, gamot para hindi na laging late. Nakakaloka. Chocolates. Yung totoo po, magtitinda ako ng chocolate. Joke lang. Ito, chocolates pa. More chocolates. Yan. Chocolates for stress reliever. Bekenemen. Thank you. Ang dami pong chocolates, ha? Oh my God! May Maltesers! Sobrang favorite ko po to. As in, bonggalor. Ganun. Kung meron mang chocolate na nasunod sa Three Musketeers, ito po yung Maltesers. Gusto ng isang upuan sa akin. Charot. Na. Chocolates for a sweet lady like you. Aww. Sobrang sweet naman. Yan. Tapos merong thank you po. Thank you. Tayong pag-ganit. Pwede na bang model? May pag-ganit. Yan. Ano to? Ano to? Bakit may pag-ganito? Grabe
Grabe, this is too much. Grabe naman. At meron pa. Ito na yung last. Ang ingay ng aso ko sa baba. Paris! Shh! Kamaingay, nagvo-vlog si Mami. Ingay ma. Thank you po, Ate Lenlen and Belle for these. Meron po talagang salamin. Ayan. Maraming salamat po. Ang laman ng plastic ay what's this? At ang bango niya, ha? Amoy France. Grabe, nakaka-addict. Thank you, guys. Zara Knits. O, diba? Zara yan. Taray. Meron akong mirror. Meron tayo. Ano pa? Pang sexy time. Pang sexy time. Joke lang. Oh, ang ganda. Top. It's from Naf ba talaga yun? Yayamanin. Diba? Mga imported. Thank you po. Merci beaucoup. Yan. Meron pa pala, meron pa. Keychains na gold bars. Tongkin to ba to? Keychains. And may letter. Itong letter. May letter dito. Tapos may ano. What you call this? Rosary ba to? Rosary. Rosary ba? Not so sure. Paris! Kamaingay! Nag-iingay yung aso ko sa baba. So, hi! Paris! Mamaya na tayo play! Ano to? Open na rin natin since nag-unboxing na tayo, di ba? Open na natin siya. Ay! Yan na, nag-glad. Thank you po. Ayan. So, mga pa-unboxing ni Inday. Yan. So, ito po ay bracelet! It's a bracelet. Natin. It's a bracelet. Yes. Thank you po! I'll read the letter later. Thank you! I like it. Merci, merci. Yan. O, diba? Taray. At bubuksan na natin yung shoes. Yung shoes talaga. May shoes pa po ako. Thank you, guys. Lagyan na natin to dito. May shoes ako. It's a Puma. Oh, cute! Ang cute! Shiny talaga! Kasi sinabi ko na mahilig ako sa shiny shoes. Everything that shimmers and sparkly and metallic, lahat yan. Gusto ko yan. Oh, diba? Ang cute-cute! Thank you! Thank you, Ate Lenlen and Belle for these. Tama. Wait, check natin kung tama yung size. Check muna natin. Ayan. Baka mamaya hindi tama yung size eh. Babalik ko to. Charot.
Ang ganda! I love it! Sobrang cute! Ito yung mga uso ngayon, di ba? Buti na lang ready ako ngayon. Suot na natin. Oy, saktong-sakto ha. Parang sinukat lang ha. Saktong-sakto. Sukat din natin yung isa. Ayan. Tumatalsik pa. Sakto lang siya. Just right for me. I like it. Ang ganda. Tama. Open ko daw yung letter. Sige, open natin yung letter. Grabe. Thank you. Asan yung katol nga pala? Hinihintay ko yung katol eh. Bakit merong ano dito? May 20 euros pang kasama, may pahabol. Ito yung ano, pampaswerte sa wallet ko. Ito yung mga ano, yung mga tinatago at hindi ginagastos, 'di ba? 'Yun. Guys, meron tayong 20 euros dito. Ano ba? Yan. Sabi. Ang sabi sa letter. Dear Ate Charo. Dear Ate Charo. Isusunod ko na po yung katol. Extension po yun. Joke lang. At sabi niya, Happy Mansari, parang magjowa lang. Kinilig ako. Long distance relationship pala. Ganito pala yung feeling ng LDR. Charot. Happy Mansari. Thanks sa lahat ng advices mo, mga jokes, at tawa or pagpapatawa mo sa amin, sa team. God bless your heart always. We love you always kahit wala na akong forever basta sa Team Puyaters. Sana may forever. Of course naman, no? Basta kahit saan tayo magpunta, sama-sama pa rin tayong lahat. Solid tayo. Yan. Kahit may mga ibang bansa pa, solid tayo. Kahit may mga wala dito sa Pilipinas, solid tayo, okay? Walang bibitaw. Ang bumitaw, magkakaroon ng pigsasan. At, sabi niya, I'm so blessed mula nung nabuo ang team kasi nabawasan ang stress ko at pagka-homesick ko. Oh, thank you! Ayan. See you soon! Yes, Ate Len, see you soon! Belle, see you soon! Pag-uwi niyo dito, kita-kits tayong lahat. Magpapainom si Mayor. Magpapalechon, magpapabuffet, lahat na. Ayan. Send siya na sa silver bracelet. It's a friendship bracelet. Wow! Really? Friendship bracelet pala yun. Susuotin ko po yun lagi. Makikita mo yun lagi na suot ko. Ayan. May 20 euros para may remembrance ka sa akin forever. God bless you, Team Puyaters! Thank you! Sobrang sweet nyo po. Ingat po kayo palagi. And sana makabawi ako sa inyo. Babawi ako pag uwi nyo dito sa Pilipinas. Bonding tayo, no? Ayan. So, ayun po. Katol na yan. Nako, inaabangan ko talaga yung katol. Akala ko talaga may katol eh. Diba? Yan. Thank you so much, guys. Thank you. Sa shoes, sa mga damit, sa mga chocolates. Sobrang love ko kayong lahat. Thank you. Ayan, I think hanggang dito na lang po kasi magliligpit pa tayo. Sama na ng tingin ng nanay ko. Nagkaroon na ako dito sa sala. Ayan. Matutulog pa po ako.
mamahago pa tayo mamaya. At, ayun po. Nakuha ba? Yung Chocolate for stress reliever. ang sweet nila na, mommy. Oo. Grabe. Sweet. Happy pills for happy hormones. Ano ba to? Kinder Joy. Pang baby yan eh, na chocolate. Hindi pa pwede si Jello panito at nagtataim. Ito paborito ni AIRA. Kaso, tunaw na. And about this one, what's this? Raffaello. Ay, ano na. Kaya nga eh. Oo. Lagyan natin sa rep. Mainit kasi. Tapos mami to. Nilagay ko sa sasakyan. Ano to, sardinas? At guys, dyan na nga nagtatapos ang unboxing natin. Ang ating unboxing for today. Sobrang saya ko, sobrang saya ng puso ko. Sobrang saya din magbasaya ng ibang tao. Knowing na na-appreciate ka ng iba. Yung mga bagay na ganito, hindi ko po ina-expect. Alam mo yun, nagpapasaya lang tayo online, 'di ba? And on air. Tapos na-appreciate pa nila. So thank you so much. And if you're new to this video, don't forget to hit the subscribe button and notification bell button para naman mananotify ka every time may bago tayong upload na videos. Hanggang dito na lang po. Saying goodbye. Thank you. I love you.